suggestion ka ba na swak sa budget? May recipe ka bang worth 200 pesos lang? Dapat yung masarap ang yummy! Pwes, i-share na yan! At baka ang recipe mo na ang susunod naming ma-feature sa ating Scratch It page, Putahe ni Master! Ang cooking show ng mga tight sa budget! Yes, it's gonna be May! And happy May Day! Este, Monday pala. Muli mga ka-scratchy, welcome sa latest episode ng inyong maswerteng cooking show, ang Putahe ni Master. Kasama inyong napakaswerteng Master Guapo Chef. Ako yun, siyempre, Long Mejia. This Labor Day, ay magluluto tayo ng special recipe na for sure na hindi matrabaho ang gawin. Bagamat ngayon ay panahon na buwan ng mga manggagawa, ayan, hindi matrabaho ang gawin ito, mga kaibigan, mga manggagawa. Simple lang ito at hindi masakit sa bulsa. Yan ang challenge natin lagi dito sa Scratch It. Kaya naman ito, lulutuin natin ngayon ay nakakabusog ng putahe, ika nga, masustansya pa, at ang halaga nito ay halagang 200 pesos lamang, hindi pa naubos yung 200 pesos, tulad ng ating pinag-uusapan palagi. Yung budget 200 pesos, hindi naubos yun dahil nagkaroon pa tayo ng sukli na pambili ng ating Scratch It card. At syempre, alam natin dito sa bagong recipe na napili ko ay mula sa mga nag-comment sa kanya. Ito, nag-comment siya gamit ang hashtag Putahe. Tingnan mo to, Master. Ayan, at syempre, siya nga pala, in case na di nyo pa alam, namimigay ako ng papremyo sa mga napipili ko special and complete recipes sa inyong mga comments. Kaya ikaw kay Scratchy, what are you waiting for? Comment nyo na, special and complete recipe doon sa below. At para mapasin ko, gamitin ang hashtag Putahe. Tikman mo to, Master, para more chances of winning. At mananalo kayo ng 1,000 pesos para sa recipe na i-comment mo. Tumuto ka na rin ang ating question of the day para sa chance ang manalo ka ng gift packs mula sa atin at handog ng Scratchy. Ay, eto! O siya, bago tayo magsimula na magluto, pindutin nyo lang ang like and share button. Tong, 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 tong. Para kapag napili ko ang putahe nyo, aba, meron ko agad kayong 1,000 pesos. Ayan na, Mayo na! Kaya about tayo siyempre, behave tayo sa mga kinakain natin kasi Mayo ay health ang buwan na to. Yung mga healthy pang malusugan. Alam niyo naman ngayon, meron tayong mga mental health awareness month. Katulad nung hypertension, ay sa init ang panon. Armeris yan. Kaya naisip natin, mas maganda siyempre, magluto tayo ng mga kakaiba na mas makakatulong sa ating kalusugan. Kailangan na natin recipe ay hindi lang nagpapagaan ng ating mental health, kundi madaling gawin at swak sa budget. Kailangan din natin ang healthy option sa pagkain. Yun ang babalansin sa ating dugo, pero masarap at siyempre kayang-kaya ng busa. Kaya, ito na naman, ang napili ko recipe ay tunay na healthy, healthy. Yan na, Master. Yan na, ito yung sabihin ng Master nyo. Ang nagsend ito ay special recipe for this week. I see Madam Melissa Batumpakal. Kaano-ano mo si Annie? Nako, napaka-strong man naman ng bato na. Bakal pa. Kaya tingnan natin kung tunay na napaka-strong ang kanyang sinen na recipe. Ang cabbage with tuna flakes. Ayan, paborito ko yan. Wow, bagong-bago yan. Hindi pa ako nakakatikim ng ganyan. Kasi nalagay ko yun sa flakes, sa isang biskuit. Masarap to. Pero ito, matikman natin dahil nakalagay ito sa repolyo. Ayan na. Dahil pili siya. Dahil ikaw nagpadala ng recipe, ikaw napili namin. Meron ka automatic 1,000 pesos. Ako, ito ang mga sangkap na kailangan natin. Isang kilong cabbage, ayan. Dalawang lata ng halves, 125 grams ng tuna flakes. Yung oil, may oil ha. Alam nyo ba yung oil nito? Omega, masarap to. Napakagaling sa puso. At one medium na red onion. O, yun, red onion. At syempre, hiwain to ng apat butil. At apat na butil na bawang. Ay, medyo dikdikin nyo yung apat na butil na bawang na pilipit. At syempre, paminta at asin para pampalasa. Tubig, mga dalawang cups. At syempre, 3 tablespoons na cooking oil. Ay, magdika. Aba, mukhang paramihan ito. Mukhang paparamihan pala ito. Melissa, at lahat ng ito ay kasya lamang sa halagang 200 pesos. Ay, basically pa kayo pambili ng Scratch It card. Okay? Ayan, napakabait rin ni Melissa dahil binigyan niya tayo ng cost estimate na kung magkano ang magagastos natin sa mga sangkap na kailangan natin. At basically pa, para makabili tayo ng Scratch It card. Yan, paborito ko yan. Siyempre, Scratch It card. O, meno. Ito ay easy lang pagluluto ng garbage with tuna flakes. Mabilis lang. Kaya swak na swak sa mga health conscious at time conscious. Gamitin ang pan, painitin. Buksan natin. Ayun na. Ayan, siyempre, ang laging sinasabi ng ating mga magulang tayo bata, painitin muna ang kawali. Ayan. Siyempre, ang espesya, ang pinakabida muna ngayon mauna ay ang mantsika oil. Ayan.
Ayan. Siguro konti-konti lang ang mantika nito dahil yung ating tuna flakes, eh meron ng omega oil na talaga naman nakakaganda sa ating mga puso na nakatulong. Ayan. Ayan, siyempre, ayan o. Ayan, hindi natin gano'n. Dagdagan pa natin ng konti. Huwag naman tayo magtipid. Baka sabihin ni Bilisa, si Master Lone, natitipid ng mantika. Hindi. Ayan na. Ayan. Tcharararararitarararan. Okay, okay, okay. Niinit ba? Siyempre, siyempre. Hintayin natin uminit, hintayin natin uminit. Ayun na, mainit na. O, oh, siyempre, unahin natin. Ako, pag nag-iisa ko na, siyempre, bawang! Ayun, o. Oh. Bawang tayo, ayan, isang bawang. Siyempre, sabay na natin, pag-rambulin na natin ang sibuyas at bawang. Ayun na, inagay ko na rin, o. No? Ayan, o, oh, Melissa, tama ba ako? Melissa, ang galing ko, ano? Ayan, Melissa, eh, siyempre, ayan, isang bawang at sibuyas. Ayan, mainit na, ayan. Ayan, dagdag ng tubig. Siyempre, ayan na, isa bawang at, ah, siyempre, isama natin ang cane tuna. Ang lagang naman, cane tuna pa. Isang latang tuna! Ayan, lagyan dito, oh. Ayan na, tama na doon. Kaya kung konti nilagay ko mantika, kasi nga, gawa ng mayroon pang mantika yung ating tuna flakes. Ayan. Ako, sarap nito. Ayan. Ayan, pakuloan to ng 3 to 5 minutes. Ayan. Siyempre, lagyan natin ang tinatawag na pamintsa. Ayan. Pamintsa, pamintsa, pamintsa. Oop! Siyempre, lagyan natin ito papatimpla. Asin. At siyempre, lagyan natin ang bechu. Ayan. Hintayin natin kumulo yan. Siyempre ito, mamaya, pwede gusto nyo nagyan ng konting pagpanimpla. Ayan, pwede yan. Ayan. Papakuluin natin ng tatlo at siyempre, 5 minuto at lagyan natin ang tinatawag na seasoning. Okay, yan. Ganun lang yan eh. Pagsamasamahin na para pagkulo. Abay, kainan na. Ayan o. Oh. Ayan o, oh. Lagyan natin ito. Pampaano ito eh. Ito'y pagtimpla talaga ito. Kompleto. Kayo naman, bahala kayo kung ano gusto nyong gano'ng karami, ha? At ngayon, siyempre, lalagay natin ito. Isisisid na natin ang cabbage o repolyo. Sisid, repolyo! Ayun na, sumisid. At siyempre, kasama yan sa pagbilang natin ng 3 to 5 minutes at luto na yan. Ayan. At siyempre, pagkatapos ito, aba, ay kainan na. At kasabay, habang ngumunguya tayo, kumakain tayo, meron tayo dito scratch it card. Ay, yung paborito ko, go bananas at money tree. Ayan, kita nyo, umuusok-usok ko na, oh. Ayun, oh. Haluin natin para mamaya yan, pag medyo nalanta-lanta na yung cabbage, medyo konti lang, para medyo may lutong. Abay, okay na yan. Ayan na, at syempre, hindi natin kumulo. 3 to 5 minutes. Aba, saktong 5 minutes kumulo na. Ay, bago natin sandukin ito at kainin. Alam nyo ba, may trivia tayo tungkol sa cabbage o repolyo. Alam nyo ba na yan ay pinakamatandang gulay na kinukultivate o itinatanim in recorded history. Nakakita nyo yan. Mahigit 6,000 taon na itong kinukultivate at galing ito sa bansang China. Sa ancient China, naniniwala sila na magic o yung cure daw itong repolyo sa para sa mga top gun or the top is gun. In short, panot na lalaki. Ayan. Oo, panot, kalbo. Ayun. Si Kuya Art. Ayan. Hala! Kaya kung napapanot ka, abay, magrepolyo ka na. Pero joke lang daw ito. O, di totoo. Wala naman daw katotohanan ng kasabihan na ito. Pero marami ang nutrients na dala-dala ng repolyo. Ayan. Jump pack ito o na maraming vitamin C. Kaya napaka-healthy sa katawan natin. O ngayon, nangangamuy-ngamuy na. Sasandukin natin at susunod na ito ay yung ating picky man. Ayan. Ito, ang bango. Kita nyo, ito ang tinatawag nating. Ayan na. Cabbage with tuna flake. Ayun, no? Okay. O, paano? Ayos na, ayos na. Repolyo tuna. Con repolyo. Ayan na. Okay, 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 okay. At maglilinis pa ako dito. Okay. May ulam suggestion ka ba na swak sa budget? May recipe ka bang worth 200 pesos lang? Dapat yung masarap at yummy!
request, i-share na yan. At baka ang recipe mo na ang susunod naming ma-feature sa ating Scratch It page, Putahe ni Master, ang cooking show ng mga tight sa budget. Bango, ang bango-bango ng luto ko. Oras na para sa ating Tiki Man. At alamin natin ang tunay na kaisarap nitong repolyo. Ito yung repolyo, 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 me, repolko, repolyo. Ayan, with tuna place. Sa mga nangatanong kung nasaan si Kuya Art. Alam niyo po, pasikat na si Kuya Art. Dahil ay kong binabanggit. At siyempre, tulad na pagsabi natin ngayon, di ba? Na yun daw, Repolyo, ay nakakapagpatubo ng buhok sa mga panod siya. Ano may natin? Ang effective dito. At ito na siya, ang tagatikip ng mga mantitikip. Palakpakan natin si Kuya Art, ang lalaking ipinanganak na ang kanyang sedula ay nakaukit sa bato. Ayan. Ay, mas, oy, ay, kumusta? Pag-anong-anong po si Kuya Art, kumusta ka? Okay, Art, naman mabuhati ka naman. Ay, magandang hapon ba, gabi, at umaga sa inyong lahat. Ayan, at syempre sa lahat ng ating mga minamahal at magigiting ng manggagawa. Ayan, okay. O, paano? Kuya Art, alam ko, mag ka na rito eh. Titikim ka, no? Oo. O, hanga ka sa akin, no? Okay, sige. Pero madalas ka nakitang nakikita nagluluto, eh, medyo napahanga mo ko sa mga niluluto mo. Ayan. Ngayon, ito, dahil hindi tayo magra-rice, nagawa na itong repolyo ay masyadong mabigat sa tiyante. Kung bagay, kung gusto nyo mag-rice, sumanan nyo, mag-rice kayo. Pero kami ni Kuya Art, haba, iba gagawin namin ni Kuya Art, hindi kami magkakanin, ha? O, sigurado, sabaw pa lang. O, the best na, Kuya Art, pagsisilbihan na kita, Kuya Art. Anako, Kuya Art, masalap ito. Ay, salamat, Master. Alam mo naman ako, Kuya Art, eh. Ayan, o. Oh. Ayan, o, oh, Kuya Art, o. Oh. Tunay ang Kuya Art. Marami ka bang apo, Kuya Art? At pwede mo papikipin yan. May mga anim na, lima. O, lima. O, pwede mag-hi ka, sabihin mo, pahitikipin mo sila nito. O, oh, hi muna sa inyo yan. Pagluluto ko kayo nito. Luto ni Master. Ayan. Ayan, may ka-extrasive card ako. Ay, tingnan mo na. Ayan, titikman mo natin, ha. Tingnan natin muna. The best. Uy, umudulas pa. Hmm. Talap? Dabi? Huwag mo na tumingin. Try mo tulad niya, Kuya Art. Mga ka-scratched card, ako dito, ha? Tingnan natin kung gano'ng kaswerte naman itong ating kaibigan na to. O, maswerte. Kuya Art, ha? Ito, tuloy sinabi siya, pakatikiman natin to. Meron tayong dalawang cards na talaga naman. Kuya Art, sanay ka naman ito. Kaya alam ko, lagi nakapila rito, eh. Kuya Art, ano ba rito mo sa scratched? Ano ba rito, ha? Go Bananas, Money Tree. Go Bananas. Go Bananas. Oh, bibisikin Go Bananas. Go Bananas, akin ang Money Tree. Mm-hmm. Ayan. Kaya Kuya Art, mauna ka na. May kompleto. Try mo, Kuya Art. Sige, try mo na yan. Ayan po si Kuya Art, napakarami nitong ano, cameraman, director, lolo. Ayan, number one, tagahanga pa, taga-suporta ng scratched card. Kuya Art, tinan mo ha, baka masigo ka. Ayan na, Kuya Art, ano? Ako, parang namumuro, tahimik yung tahimik ka. O, Kuya Art, ano ba ito? Ito ba yung ulo o pisngi mo? Ba't parang gulong-gulo ko? Umangat ka gano'n para makita ko mukha mo. Ayun, mukha. O, ano ba? Ano? Wala. Huwag mo ka, mga tawa ka, wala. Ito, panuuli mo. Ito, panuuli mo, Kuya Art. Itong money tree. Sino mo, Kuya Art? Money tree, ha? Papalatuhan kita, Kuya Art. Sana, sana. Wala, Kuya Art ka. Wala ba? Swerte! Swerte! Ay, talaga, parehong wala! Parehong wala! Magkasangga tayong dalawa. Talagang ganyan. Anong may natin? Next time tayo. Next time. At talagang ganyan, siyempre. Oh, nice job pa rin, Kuya Art. Maraming maraming salamat sa'yo. Pumunta rin ito, lalo-lalo sa mga viewers na recently ay maswerte sa scratchy. Yung mga nanalo at marami na rin na tumatawag sa atin. Nananalo na, nananalo. O, Kuya Art, dito ka no, kinakawayan. Hindi mo lang kita kinakawayan kaya. No? Ayan. At siyempre, thank you sa ating mga ka-scratchy viewers na tumutok dito sa Putahe ni Master. Pero, bago tayo magtatapos, bago matapos, heto na ang inaabangan yung question of the day para manalo kayo ng gift box handog ng scratchy. Paano? Paano? Sumaila kayo, mag-say kayo sa akin ng videos ninyo na kumakain ng paborito niyong ulam. Saka yung sabihin on camera na Putahe, ang sarap nito, Master. Dapat may arte, dapat meron, wow, sarap nito, Master, sarap. Dapat may ganon. Paano arte nun? O yan, ganyan lang. Talagang, alam mo, talagang iba dating, ano mo. Dapat may arte tulad ng sinabi ko sa iyo, parang commercial lang. I-send niyo sa akin ang video niyo sa email sa scratchhotline@gmail.com. At pag nagustuhan kong video niyo, abay!
Pi-future natin dito at next episode natin ng Maswerte with Master, mamimigay ako ng papremyo. Huwag nyo rin kakalimutan ang mag-like at share ang video nyo para more chances of winning. Okay! Eh, siyempre, hindi mawawala ang sahog ng ating putahe. Shoutout rin pala sa ating mga kinet, iska-iska-iska-chi viewers na patuloy ang pag-comment, pag-react at pag-share sa video natin. Wala iba, kumpitin siyempre, number one team si Coca Vidal. Ayan. Milin. Clement. Manino pa matay? Sumunod. Georgina Reyes. Manino pa sumunod? Olivia Herrian. Ang galiba, yung sumunod? Yobi Aragante. Ang sumunod? Paolo Benavides. Ang galing talaga, isa pa? Christine Valdez. Ayan, isa pa? Margaret Espinosa. Ayan. Kim Madrigal. Okay. At ang huli, si Renan Cañete. At siyempre, see you ulit susunod na Mondays para sa ating putahin ni Master. Maraming salamat sa ka-Scratchy. At eto si Master Long lang sasabi, ang buhay ay parang Scratchy. Minsan swerte, minsan mas! Swerte! Ayan, tandaan mo, ba't di mo itry yung ano, shampoo ng kabayo? Sa bagay may kilala ko eh, ginamit yung shampoo ng kabayo, hindi tumububuhok. Pero ang tanong, ang kagandahan, bumili siyang tumakbo. Bibili kita. Oo, kaya. Panaginilapos ka, medyo malaki na rin. Pwede mo ipalit yung suko ng presta. Oo, teka, maintay rin po yung balita ko, pampagabarot, pampagandalo ng buhok. Teka, maintay. Yan na gamitin yung kutsara. Dati ka rin. Sige na, huwag ka naman pakasosyal. May inom ka nga sa kanto, nakikita ka rin. Sabog. Wala? Sabang? Ba't kanya kang umuya? Kasama yung pisne mo. Wala ka ng ipin nyo. May ulam suggestion ka ba na swak sa budget? May recipe ka bang worth 200 pesos lang? Dapat yung masarap at yummy! Pwes, ishare na yan! At baka ang recipe mo na ang susunod naming ma-feature sa ating Scratch It page, Putahe ni Master! Ang cooking show ng mga tight sa budget!